Hello mga kapasyar! Andito tayo ngayon sa Salcedo Adventure and Leisure Park. Gusto nyo bang mag-camping, mag-swimming o kaya enjoyin ang nature kasama ang iyong pamilya? Tara, dito tayo! Hindi maikakailan na maganda ang tanawin dito kasi katabi niya ang bundok at ang ilog. Maganda rin ang mga design ng cottages nila para sa mga mag-o-overnight, good for families. So, silipin natin ang loob ng cottage. Ayan, so maluwang siya, may CR na din. At meron din tayong cottages for picnic. Pwede ka rin mag-celebrate ng birthday mo dito o kaya iba pang events. At syempre, meron din silang karaoke at saka ihawan. So, meron din silang bonfire at pwede rin dito mag-camping. Ang gustong-gusto ko dito, nature na nature ang dating. Maluwang ang park, gustong-gusto ng mga bata. Nakaka-relax tignan kasi green na green ang paligid. At para naman sa mga gustong mag-camping, pwedeng-pwede kayo dito. Nakaka-relax din tumambay sa ilalim ng mga puno. So ayan, ang gustong-gusto ng mga bata ang mag-swimming. Mayroong pambata at meron ding pang matanda. Meron ding maliit na hanging bridge. Kaso tag-init ngayon at walang tubig na umaagos. Mag-ingat lang kayo, baka kayo'y mahulog. Mahulog sa maling tao. So ayan mga kapasyar, maganda ang maglakad-lakad dito. At syempre andito ang bantay ng leisure park. At syempre siya ang magwe-welcome sa inyo. So ayun guys, sana nagustuhan ninyo ang video na to. Like, share, and subscribe na lang. At yun, kita-kita tayo muli sa ating pasyar.